Center Manila. Ito ang TV Patrol. Magandang gabi, bayan. Simulan natin ang balitaan sa presyo po ng bigas. Bagamat posible, naniniwala naman ang ilang agricultural groups na hindi madali ang proseso para mapababa sa 20 pesos ang kada kilo ng bigas. Ang tingin ng isang grupo, subsidy at infrastruktura ang kailangang ibigay sa mga magsasaka para tuluyang bumaba ang presyo ng bigas. Nagpapatrol, Jerry's Manahan. Sa kadiwa, namili ng bigas at gulay si Aling Vicky na umaasang makatitipid dahil mas mababa ang presyo ng mga bilihin dito. Kwento niya, malaking tulong sa kanyang gastusin kung makakakuha ng mas murang bigas. Nagbabaka sakali nga, tuwing pumupunta ako rito, meron. Sabi, may 25, wala naman. Hanggang sa 38 lang talaga. Nalulungkot din. Marami ang pumupunta sa Kadiwa dahil sa pahayag ng Pangulo na malapit nang makamit ang pangakong bigas na 20 pesos kada kilo. Dito sa Kadiwa Center sa tanggapan ng Department of Agriculture sa Quezon City, wala pang mabibiling bigas na 25 pesos kada kilo. Nasa 38 hanggang 50 pesos pa din ang kilo ng bigas dito, kapresyo ng bigas sa ibang palengke sa Metro Manila. Paliwanag ng Department of Agriculture, wala pang murang bigas sa maraming Kadiwa stores dahil pribadong sektor pa ang nagsusupply ng bigas doon ngayon. Hindi natin kasi mapaparehas by island, hindi naman pare-parehas yung ating procurement cost. Like for example, yung mga dito sa Metro Manila nagsusupply ng presyo 38 pesos, may 42 pesos, yun based dun sa kanilang procurement dyan. Naniniwala naman silang posibleng maibaba ang presyo ng bigas sa 20 pesos kada kilo, ngunit hindi magiging mabilis ang proseso at lalong hindi pa ngayong harvest season. May mga bagay kasing nakakaapekto na hindi kontrolado ng gobyerno, tulad ng presyo ng fertilizer na mataas ngayon dahil sa gulo sa Ukraine at Russia. Ini-import natin, napakahirap ng fertilizer at tumaas ang presyo. Pag tumaas ang presyo at mahirap i-import pa natin, so hindi natin kaagad-agad dyan mapabago yung ating productivity. Mukhang hindi pa natin makakamit dyan. Aminado ang DA na marami pang kailangan gawin bago maibaba ang presyo ng bigas. Kailangan doon pumasok yung mga tamang post-harvest facilities, yung irrigation, so yung pag-increase ng production, yung pagbaba ng wastage. These are measures that will help us bring down the price of palay and of course inevitably no, yung price ng bigas. Nitong mga nagdaang taon, ang pinakamababang presyo ng bigas na naibenta ay 27 pesos kada kilo, noon pang may NFA rice. Pero simula noong 2019, itinigil na ang pagbebenta ng NFA rice sa mga palengke mula nang maisabatas ang Rice Liberalization Law. Base sa komputasyon ng agricultural group na SINAG, maibababa lamang ang presyo ng bigas kung maibababa din ng todo ang presyo ng palay. Yung presyo na 20 pesos na bigas, parang 12 pesos na palay yun. Na in bits, malayo pa. Hindi natin nakikita itong cropping na ito, itong harvest na ito, bababa yung presyo ng bigas natin sa 20 pesos. Ayon sa Rice Watch Org na Bantay Bigas, nasa 23 pesos kada kilo ang palay ngayon. Kaya malabong maibaba ang presyo ng bigas. Na-monitor din nila na sa halip na pababa, pataas pa ang presyo ng bigas sa mga pamilihan ngayong buwan. Sa realidad, yung nangyayari sa industriya natin sa agrikultura ay talagang hirap na hirap. Yung ating mga magsasaka na siyang lumilikha ng pagkain ng mamamayang Pilipino ay nagugutom na. Upang matupad ang pangakong 20 pesos na bigas, dapat ani lang bilihin ng pamahalaan ang 25% ng local production ng bigas at isubsidize para mapababa ang presyo nito. Tingin naman ni Agri-Party List Representative Wilbert Lee, posible ang 20 pesos na bigas kung may dagdag ayuda sa mga magsasaka upang maibaba ang production cost sa fertilizer, binhi at patubig. Jervis Manahan, ABS-CBN News. Aabot ng mahigit 100 bilyong piso ang dapat i-refund sa mga consumer ng Meralco
dahil sa napakong distribution charge ng kumpanya mula 2012. Ayon ito sa dalawang eksperto na umaapila ngayon sa Energy Regulatory Commission na madaliin ang pagdidesisyon sa naturang issue. Pero ayon naman sa Meralco, lahat ng sinisingil nila ay aprobado ng ERC. Nagpapatrol, Alvin L. Chico. Bumaba ang bayarin sa kuryente ng manikuristang si Vilma. Baka umano dahil nagtipid sila, kaya nabawasan, pero hindi siya sigurado dahil hindi naman niya naiintindihan ang sangkaterbang numerong nasa bill. Eh, hindi ko na rin iniintindi at hindi ko naman din naiintindihan. So, wala na. Binabayaran ko na lang po. Okay. Ang importanteng number doon? Ang importante ang yung babayaran ko. At yung due date? Yung due date. Kung si dating ERC Commissioner Alfredo Non ang tatanungin, dapat lalo pang bumaba ang bayarin ng lahat ng consumer ng Meralco. Isang dekada na umano kasing hindi na bago ang distribution rate o singil sa kuryente na napupunta sa Meralco. Sa kwanta ni Non, lagpas 100 billion pesos ang dapat i-refund sa mga consumer. Yung 2012 to 2015 na regulatory year, mga 22 billion, okay, excluding interest. Yung lapse period na tinatawag, which is 2016 to 2022, yun ang mas mahaba eh, mga 90 billion, excluding interest din. So kung pagsasamahin natin yung dalawa, mga 110 to 120 billion, excluding interest. Gate ng grupong Nasicor, taon-taon dapat nirerepaso ang rate ng Meralco at hindi pwedeng nakapako sa mahabang panahon dahil pwede na itong bumaba na pabor sa mga consumer. Dahil nag-voluntary refund ang Meralco ng 13.8 billion, lumalabas talaga na unjust and unreasonable yung rates. Kaya kawawa talaga ang consumer dito kasi nakikita natin na nawala na yung regulation. Depensa ng Meralco, lahat ng sinisingil nila sa publiko ay aprobado ng ERC at anuman ang rate, dumaan ito sa masusing proseso kabilang na ang mga public hearings. Nasa ERC na ang bola para resolbahin ang issue kaugnay sa distribution charge ng Meralco. Lahat kasi ng sinisingil sa ating mga consumers, dadaan at kailangang aprubahan ng komisyon. Aminado ang komisyon na naghahabol sila para maresolba ang issue ng distribution charge ng Meralco. Hindi sa ura-uradang trabaho, pero pinagsisikapan namin na matapos siya. Siguro ay mapapangako namin, katulad din ng pinangako ko na din naman dati, third quarter ang nakaschedule namin distribution reset. Pinipilit namin may matapos within the year. Kung sakaling sobra nga ang nasingil, may mekanismo naman na pwedeng ibalik ito sa consumer. Pag may maling chinacharge, unang-una pinapatigil yung maling pagcharge. Pangalawa, pinagre-refund mula nung panahon na inimplement yung illegal or mali na charging. So pinapag-refund yung bulto na yon bukod sa may penalty on the utility. Samantala, good news sa mga motorista dahil amoy rollback sa Martes, mahigit piso na ang ibinagsak sa presyo ng lahat ng imported na petrolyo sa unang apat na araw ng trading. Yung malaki pong naging kadahilan ng pagbulusok ay yung nangyari pong mga nakaraang araw na tungkol sa financial crisis, no? Yung mga bangko na nagsara, no? Particularly doon sa Silicon Valley Bank at saka po yung Signature Bank. Tapos po yung isang malaking bank, yung Credit Suisse, no? So sabihin na po natin na parang yung nagkaroon po ng crisis of confidence sa financial sector, no? Kung matuloy ang bawas, lulobo pa ang net rollback sa diesel at kerosene at liliit naman ang net increase sa gasolina. Alvin L. Chico, ABS-CBN News. Hindi pa makapagbigay ng takdang petsa ang LTFRB kung kailan ipatutupad ang planong diskwento sa pasahe sa iba't ibang pampublikong sasakyan. Ito'y habang hinihintay pa nila ang 1.2 billion pesos na pondo para sa programa. Nagpapatrol, Jackie Marama.
Piniling bumiyahe ng mas maagang psyche sa Sorsogon City para makaiwas sa inaasahang dami ng pasahero sa Semana Santa. Kapag mas maaga kasing mag-book ng tiket, mas tiyak na makakauwi at kadalasan ay mas mura pa ang pasahe. Pag mga malapit na yung Holy Week, madami na yung pasahero at nagmamahal yung pamasahe. Yung 1-3 na pamasahe, abot ng mga 1-5 na, magagano na yan. Maikli pa ang pila dito sa ticketing area papuntang Bicol. Pero habang papalapit ang araw, papunta sa long holiday at Holy Week, ay inaasahan na hahaba na ito at ubusan na ng upuan. Ang presyo ng ticket papuntang Bicol, higit 1,000 pesos, depende pa yan sa upuan at doon sa target na destination. Pero sa ngayon, maluwag-luwag pa raw ang mga upuan, mas maigi nang mag-book ng maaga. Ayon sa LTFRB, posibleng hindi umabot sa Semana Santa ang panukalang diskwento sa pasahe dahil hanggang ngayon, wala pa ang hinihintay na pondong 1.28 billion pesos. Mahirap mag-fixed date because paano kung dumating yung fund na, remember today is already 17, paano kung halimbawa dumating yung fund first week ng April, Holy Week yon. So, we will never know kung ano yung fixed date. But again, ang assurance po ng DOT at LTFRB, once the fund is available, the implementation will follow. Wala pa rin panuntunan kung paano ito ipatutupad dahil sa susunod na linggo pa ang pulong kasamang ibang transport stakeholders at iba pang transport groups. Hindi pa rin plansyado ang mga detalye kung aling mga ruta ng bus, jeepney at UV Express ang makikinabang sa diskwento. Nauna nang nabanggit ang planong ibalik sa pre-pandemic na presyo ang pasahe. Halimbawa, ang 12 pesos na minimum fare sa jeep ay gagawing 9 pesos. Mayroon po tayong coordination with LGU para po doon sa pag-identify din po ng mga routes. So, sa ngayon po, ongoing po ang LTFRB at DOTR para po ayusin po yung mechanics nung scheme ng fare discount. Nakalaan dapat ang pondong 1.28 billion pesos sa libreng sakay sa EDSA Bus Carousel. Sa pagtataya ng LTFRB, aabutin lang ito ng halos 4 na buwan sa programa. Kaya ang plano nila, ikalat ang pondo sa pamamagitan ng pagbibigay ng diskwento sa pasahe sa iba pang mga pampublikong transportasyon at ruta. Pinalawig rin ng LTFRB ang ibibigay na special permit sa mga bus para sa Semana Santa. Ngayon pa lang, umaabot na sa halos 300 ang aplikasyon ng permit. Inaasahang lalampas ito ng 800 pagdating ng Semana Santa. Jackie Manabat, ABS-CBN News. Sa ibang balita naman, umabot na sa Calapan City ang tumagas na langis mula sa lumubog na MT Princess Empress. Kasabay nito, dumarami ang nawalan ng hanap buhay at dumadaing ng gutom. Pinag-aaralan naman ng marina na suspindihin ang biyahe ng iba pang barko ng kumpanyang may-ari ng tanker. Nagpapatrol, Dennis Datu. Umabot na kahapon ng hapon sa dalampasigan ng barangay Navota sa Calapan City, Oriental Mindoro, ang langis na galing sa lumubog na MT Princess Empress. Mabilis at tulong-tulong na naglatag ng improvised oil spill boom ang mga residente. Tumulong din ang Coast Guard. Hinarangan ng oil spill boom ang mga entrada ng mga ilog para maprotektahan ang mga bakawan at fish sanctuary. Nanlumo si Luke dahil malaki ang epekto ng oil spill sa kanyang palaisdaan. Meron nga po kami paparating na banim eh. Yun nga po, affected yung palisdaan namin kasi yun yung hanap buhay namin. Kaya apektado yun kasi yung tubig po na pumapasok sa palisdaan ay galing sa dagat. Nilinaw naman ang Calapan City LGU na pwede pang mangisda pero susuriin ang mga huling isda bago ibenta. Ang advice ng BFAR so far, pwede pa ngayon ulit ang mangisda, pero kailangan may monitoring team kami para lahat ng mga huli nila ay tingnan muna namin kung may amoy. Sa bayan naman ng Pola, patuloy na dumarami ang nagugutom dahil sa kawalan ng hanap buhay. Daing ng mangisdang si Tatay Nardi, kahit piso ay wala siyang kinikita ngayon. Wala ko ng pamasahe ng aking high school. Ngaling-ngaling kapatigilin din ako sa pagpasok. Dahil wala nang mga pamasahe.
Kaya malaking tulong para kay Tatay Nardi at iba pang apektado ng oil spill kapag may dumarating na ayuda. Kahapon nagatid ang tulong si Senator Bong Revilla at kanina naman si Senator Sherwin Gatchalian. Ito dapat matignan mabuti kasi kung ganito ang sitwasyon, meron talagang criminal liability ang may-ari ng barko. Pero masama ang loob ng Mayor Rampola dahil pakiramdam niya ay siya lang ang lumalaban para magsampa ng kaso. Sabi naman ni Governor Romerlito Dulor, dapat ay iisang tinig ang Oriental Mindoro para matibay ang kasong isasampa. Day one pa lang, decided na kami, Dennis. Kasi although sabi ng Gobernador, kailangan one voice, one Oriental Mindoro. Pero ang tagal, naghihintay ako eh, Dennis. Ang tagal kong naghihintay, nakasuhan na. Hindi ako pwede na every time magtatanong ang Polenyo, tatalikod ako, sandali lang po ha, hihintayin ko kung anong sabi ng Gobernador. Ang prioridad ng pamahalaan panlalawigan ngayon ay paglilinis at ang pagbibigay ng kabuhayan sa mamamayan. Hindi ako papayag na walang mananagot. Meron krimen, may negligence, may biktima, dapat may managot. Pinag-aaralan naman ng Maritime Industry Authority o Marina na suspindihin ang Certificate of Public Convenience ng RDC Real Marine Services para hindi na makabiyahe ang iba pang barko nito. Wala umanong lisensya ang MT Princess Empress para magbiyahe ng langis. We created a fact-finding team to look into the matter of these certificates. Of course, our processes in Marina using our circulars. Una nang sinabi ni Justice Secretary Boying Rimulya na luma at hindi nakadisenyong oil tanker ang MT Princess Empress. Lumabas din sa investigasyon na isa umano itong scrap ship at inayos lang para maging tanker. Taliwas ito sa pahayag ng RDC Real Marine Services na bago ang barko. Dennis Dato, ABS-CBN News, Oriental Mindoro. At sa kapapasok lang na balita, ipinayag ng DOJ na kasama nilang iimbestigahan ang Marina at Coast Guard sa nangyaring oil spill mula sa lumubog na MT Princess Empress. Ito'y matapos silang makakuha ng impormasyon na pinayagan pa rin itong maglayag kahit kulang umano ang dokumento ng nasabing tanker. May balasahan sa mga kawani ng Office of the Transportation Security o OTS simula sa Lunes, March 20. Ayon sa OTS, pagpapalitin ng deployment ang mga security screening officers mula sa NAIA at iba pang paliparan sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Tiniyak din ang tanggapan na tinutugunan na ang issue ng umano'y nakawan sa ilang pasahero sa airport security screening checkpoint. Nagpwesto na ang OTS ng dagdag na supervisors sa aviation security auditors sa NAIA. Sa datos ng OTS mula 2022, 61 tauhan na ang napaparusahan dahil sa iba't ibang paglabag sa kanilang tungkulin. Inakala po ng isang pamilya sa Alfonso, Cavite na sa sakit lamang pumanaw ang kanilang 78 taong gulang na ama. Pero lumabas sa investigasyon ng pulisya na pinatay pala ito ng sarili niyang anak. Nagpapatrol, Jeff Caparas. Mag-aalas 6 ng umaga ng Huwebes sa tapat ng bahay ng bunsong anak sa barangay Loksuhin, Ibaba, Alfonso, Cavite, inabutan ng mga pulis sa nakahandusay at wala ng buhay ang 78 taong gulang na si Mang Jose. Nagpaalam lang ito na pupunta sa bahay ng anak para magkape. Sa impormasyon na binigay ng pamilya sa mga pulis, sakit umano ay kinamatay ng matanda. We assume na that is natural death dahil ini-insist ng kanyang ating suspect na may medical condition at posibleng na inatake sa puso at doon nga tuluyan, no, bumagsak ang ulo ng ating biktima na naging sanhi na kanyang pagkamatay. Pero nagduda mga pulis dahil may nakita silang mga bakas ng dugo sa hagdan ng bahay at natumbang mga paso ng halaman. Sa autopsy report, doon na kumpirma kung ano talaga ang kinamatay ng biktima. Nung nalaman ko yung initial autopsy result ng ginawa ng ating medical legal officer, no, napansin ko na merong tama sa batok, okay, no, sa kaliwang sentido. Okay. No? So, nabahala ako. Nakako hindi to death, natural death. No? At nabasa ko sa death certificate, no, na pinirmahan ng ating medical legal officer na blunt force trauma to the head.
Dahil rito, binalikan nila ang crime scene. Nakuha sa bahay ng anak ng biktima ang ilang ebidensya. Doon nakita namin ang isang maliit na palakol. Mm-hmm. Yung sinasabi niyang puthaw, na may bakas ng dugo. Nakuha rin ang shorts ng suspect na may bakas ng dugo. Doon natuloy ang umami ng suspect sa krimen. Hindi ko po talaga intensyong gawin sa tatay ko po. Bali yun po ay bigla na lang pong yung katulad po ulit na sinabi ko kanina, para po siyang may umaano sa isip ko na bumubulong pa na parang ano na, gawin mo ito, gawin mo ito. Ayon pa sa suspect, matapos ang krimen, bumalik pa umano siya sa kwarto na parang walang nangyari. Siniksik ko na po uli yung puthaw sa kahon, binalik ko po uli sa pinaglagyan at natulog na po uli ako. Ang kapatid ng suspect, doble ang sakit na nararamdaman. Hindi nga po namin alam mo kung bakit niya nagawa sa tatay namin. Napakabait po ng aking kapatid na yan. Kabait naman po niya na saka ang tatay ko, kabait din po. Problema sa pera ang tinitignan ng pulisya na posibleng motibo sa krimen dahil hindi umano maipaliwanag ng suspect kung saan napunta ang pera ng ama. Ang suspect lang umano ang may access sa bank account ng biktima base sa pahayag ng isa sa mga kapatid nito. Labis naman ang pagsisisi ng suspect sa nagawa sa ama. Sana mapatawad nila ako sa nagawa ko. Kasi sa bait ng tatay ko, bakit ko ba ito nagawa sa kanya po? Desidido naman ang mga kapatid ng suspect na ituloy ang kaso. Pinag-aaralan ng Alfonso PNP na isailalim sa drug test at psychiatric evaluation ng suspect. Naharap siya sa kasong parricide. Jeff Caparas, ABS-CBN News. Gretchen, ano ang mga paghahanda ng kapamilya stars para sa inaabangang Star Magical Prom? Ati B, sunod-sunod na ang promposal ng mga Star Magic Artists para sa kauna-unahang Star Magical Prom. Alamin ang mga gimmick para mapayes ang kanilang date sa pagpapatrol ni Daniel Krishnan. Gusto ko sana ako yung maging first escort mo at date. So lang tanongin sa'yo, will you be my prom date? Yes. Kilig ang fans ng pinakabagong love team na sina Jada Avanzado at Aljun Mendoza sa promposal ni Aljun sa aktres sa It's Showtime. Dala ang teddy bear at flowers na pa-oo ni Aljun si Jada na kasama din niya sa seryeng Teen Clash. Nangyayain na maging partner nito sa Star Magical Prom sa March 30. Wala pa akong name. Any idea? Hindi rin nagpakabog ang promposal ni Kobe Brown at Andy Abaya. Kumanta pa si Kobe bago tinanong si Andrea kung pwede ba ito makasama sa Star Magical Prom. Will you come with me to the Star Magic Prom? Yes, I will. Cute din ang promposal ni Rob Blackburn kay Maxine Trinidad. May marching band pa na sumabay sa pagkanta niya ng Can't Take My Eyes Off You. Napayes din si Maxine kay Rob. Ano to? Oh my God! Usap-usapan naman ang promposal ni Seth Fideline kay Francine Diaz. Sweet ang setup ni Seth na may pa-dinner with candlelights. May mga letra pang nakasulat na will you be my prom date. May mag-isa pang 2 months. Pwede ka ba maging ka-date sa prom? Yes. Yes! Oy, nag-yes! Sobra po. Pumalo na sa higit 600,000 ang views ng promposal ni Seth. Mapapanood ng fans ang Star Magical Prom Night via live stream sa Star Magic YouTube channel sa March 30. Daniel Krishnan, ABS-CBN News. Naghahanda na para sa mga legal na hakbang ang byuda ng pinaslang na si Negros Oriental Governor Ruel Degamo. Unti-unti na rin bumabalik sa normal ang operasyon ng Kapitolyo ng Negros Oriental. Nagpapatrol, Jose Carretero. Kasama ang mga apo, dinalaw kanina ni Mayor Janice Degamo ang puntod ni Negros Oriental Governor Ruel Degamo na inilibing kahapon. Anya, kinausap niya ang asawa na gabayan siya sa kanyang laban ngayon. High time na tutukan talaga yung kaso para hindi naman masayang yung death ng husband ko. His death is an eye-opener to a lot of people from this province as well as sa national. For them to really get a clear picture kung ano talaga ang
ang situation ng peace and order natin dito sa Negros Oriental. Isusulong ni Mayor na magkaroon ng Senate inquiry sa pagpaslang sa gobernador at iba pang nangyaring karasan sa Negros Oriental. There has to be investigations done, no? Yun yung I will see to it na makahigi tayo ng tulong sa Senado. Senate inquiry, that has been something na ang tagal na na-request. Sana mapagbigyan na ngayon. Nagpapasalamat din ang alkalde sa mga gustong tumulong tulad ng Volunteers Against Crime and Corruption at ang Commission on Human Rights. Aminado si Mayor Janice na malaking responsibilidad ang naiwan sa kanya ng yumaong asawa mula sa pagganap ng hustisya hanggang sa pagpapatuloy ng tulong sa nasasakupan. Although it will be a tedious and a tough battle, but sa tingin ko we have a very solid case based on what I hear from the AFP and the PNP and the DND, nakikita ko yung mga reports nila, hopeful ako. Nananatili naman sa Governor's Office ang standee ni Governor Digamo sa hiling na rin umano ng bagong gobernador at kaalyadong si dating Vice Governor Carlo George Joan Reyes. Ayon sa bagong provincial administrator na si Attorney Karen Lisette Molas, unti-unti nang bumabalik sa normal ang operasyon sa Kapitolyo. A status quo order was already issued. So all the previous designations issued by the late governor has been honored and has been reinstated. Tuloy din ang mga programa at proyekto ng napatay na gobernador. Jose Caritero, ABS-CBN News. Kinumpirma po naman ni Justice Secretary Boyeng Remulla na makikipagdayalogo siya sa byuda ni Governor Digamo na si Pamplona Mayor Janice Digamo at iba pang alkalde ng Negros Oriental, kugnay naman po sa mga insidente ng patayan sa lalawigan, kabilang na po ang pamamaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Sa ibang balita, inilibing na ang apat na magkakapatid na pinaslang ng kanilang amain sa 13 Martires, Cavite. Nagpapatrol, Rainiel Pawid. Hindi matigil sa paghingi ng tawad si Virginia habang namamaalam sa mga anak na sina Princess, Bianca, Jacqueline Joy at Conrado Jr. Sila ang mga batang pinaslang ng kanilang amain sa 13 Martires, Cavite. Panginoon, bala sa kanila! Kabayan niyo ako, kahit ako malahin lugar. Nakakayo. Nakakayo. Una kayo magkakasama ng buhay. Bakit ganito pang dinanas? Sa kalagitnaan ng libing, sumabog ang emosyon ng ama at kuya ng tatlong bata. Ikaw ay magkakasawa at magkakaanak ka, ay iingatan mo uli-uli ang magiging anak mo. Iingatan mo, hindi yung patuloy ng dalawang bahay. Ang taa ko po may kapatid na maliit. Iniwanan po ng tatay para sa kanila. Binuhay niya ng tatay. Kaya sabihin nilang naitsapwera sila, hindi. Hindi sila naitsapwera ng buhay pa yung mga batang yan. Inalagaan ng tatay yan. Simula naging bata yung mga yan. Pinakita namin yung kapatid namin, mahal namin. Nitong Webes, pinabilan pa ng ama ng tatlong biktima ng cake at lobo ang isa sa kanyang mga anak na dapat sana'y 6 na taong gulang na. Bago ang libing, binisita ni na Senator Amy Marcos, lokal na opisyal at OWA Administrator Arnel Ignacio ang burol ng mga bata. Nakatanggap ng higit 100,000 pesos na financial assistance ang pamilya mula sa DMW at OWA. Inihahanda na rin ang livelihood assistance mula sa DSWD. Sa isang private cemetery sa Taysan, inihimlay ang apat na magkakapatid. Samantala, 3 buwan matapos ang libing, ay tutulak muli pa Saudi ang ina ng 4 na bata para magtrabaho. Rainiel Pawid, ABS-CBN News. Inabsuwelto ng korte sa kasong direct assault ang isang lalaking nakaligtas sa tukhang operasyon ng mga pulis ng Bagong Silangan. Sa desisyon ng Quezon City MTC Branch 133,
walang nakitang ebidensya na nanlaban ang akusadong si Efren Murillo sa mga pulis sa umano'y oplantukhang operation sa Payatas, Quezon City noong August 2016. Ayon pa sa korte, inamin ng tatlo sa mga pulis na hindi nila nakitang nagpaputok ng baril si Murillo. Lumabas din sa paglilitis na ang pulis na sinasabing binaril ni Murillo ay hindi naman kasama sa operasyon. Nagnegatibo rin sa paraffin test si Murillo at hindi rin napatunayan ng prosekusyon na pag-aari niya ang baril na ginamit umano niya. Apat na lalaki ang napatay sa umano'y operasyon. Nabaril din sa dibdib si Murillo pero nagpatay-patayan. Gumapang siya palayo kaya nakaligtas at itinanggi ang kwento ng mga pulis. Nakabinbin pa sa ombudsman ang mga kasong isinampa ni Murillo laban sa mga pulis. Alamin muna natin ang lagay ng panahon ngayong weekend mula kay ABS-CBN na meteorologist Ariel Rojas. Ariel, meron pa ba tayong low pressure area? Mainit na ang panahon, Ariel. Simula na ba ng summer o ano? Kabayan, una po na nalusaw na kaninang madaling araw ang low pressure area sa may Eastern Visayas. Ayon sa PAGASA, nalalapit na ang panahon ng tag-init. Ngayong weekend po, maaraw at mainit sa malaking bahagi ng ating bansa. At kahit di po opisyal na dinideklara ang pagsisimula ng tag-init, makakapag-enjoy ang ating mga kapamilya na magsuswimming sa beach at sa pool. Ang mainit na easterlies ang iiral sa malaking bahagi ng bansa bukas at sa Linggo, bagamat meron pa pong mahinang amihan dito sa extreme Northern Luzon. Wala namang nakikitang panibagong sama ng panahon hanggang sa susunod na Linggo. Sa rainfall forecast ng The Weather Company para sa weekend sa Mindanao, bukas ng umaga may ulan sa hilagang bahagi ng Surigao del Sur, bandang tanghali naman sa may Siargao Island. Sa hapon, dito sa may Lanao del Sur may malakas na mga pag-ulan at sa gabi meron pang aasahang ulan sa ilang bahagi ng Mindanao del Sur. Sa Linggo, malalakas po ang ulan sa hapon sa Agusan del Norte sa may Samal Island at maging sa Lanao provinces at pagsapit ng gabi may ulan pa po sa Surigao del Sur. Sa Visayas, malalakas na ang ulan sa umaga dito sa katimugang bahagi ng Leyte Province at hihina po iyan at pagtatagal hanggang gabi maging dito sa may hilagang bahagi ng Negros. Buong araw naman ng Linggo, mababa ang tsansa ng ulan sa halos buong Visayas kaya aasahan po ang mainit na panahon maghapon. Sa Palawan, bandang hapon ng Sabado at sa Linggo may mga pag-ulan sa katimugang bahagi ng probinsya. Sa Luzon naman, bukas ng hapon may mahihinang ulan sa ilang bahagi ng Cordillera at sa Linggo mababa ang tsansa ng ulan buong araw sa malaking bahagi ng Luzon. Dahil dito, maaraw po at mainit ngayong weekend lalo na sa may Central Luzon at bukas aabot hanggang 38 degrees Celsius ang heat index o damang init ng katawan dito sa may Kabanatuan, 37 degrees Celsius naman sa may Batangas at Dagupan at pagsapit po ng Linggo hanggang 37 degrees Celsius din ang heat index sa may Dagupan at Kabanatuan. At dito po sa Metro Manila, medyo maulap bukas pero hindi naman inaasahang uulan at maaraw at mainit sa Linggo at sa Lunes. At yan po ang update sa ligay ng panahon. Ako po si Ariel Rojas. Happy weekend at ingat kapamilya! Arestado sa entrapment operation ang isang dating consultant ng Philippine Airlines at isang dating opisyal ng Bureau of Customs. Ito'y matapos umanong hingan ng perang panlagay ang pamunuan ng PAL. Nagpapatrol, Nico Bawa. Sa isang hotel sa Maynila, nakipagpulong si Ben Sebastian na dating consultant ng Philippine Airlines at si Attorney John Tan na nagpakilala umanong opisyal ng Bureau of Customs. Humihingi umano si Sebastian ng 11,000,000 piso mula sa pamunuan ng PAL na ipanglalagay umano sa Bureau of Customs, BIR at OSG para mailabas ang authority to release imported goods sa importasyon nila ng jet fuel. Nang hawakan ni Sebastian ang mga bag na may entrapment money, agad inaresto ang dalawa ng NBI Anti-Organized and Transnational Crimes Division. Ayon sa pamunuan ng PAL, noong Enero pa nagbanta si na Sebastian na may ipit ang kanilang shipment ng jet fuel kung hindi sila magbibigay ng pera. Mismong executive assistant ni Luso Tan umano ang binantaan. Pero tinanggi ni Sebastian ang paratang. Matagal na umano siyang kaibigan at empleyado ni Luso Tan at ilang beses na umano siyang nakakatanggap ng pera sa kanya bilang regalo. Bakit mo tinatanggap yung pera to begin? Eh, binibigay para akin. Normal yan ang bibigay sa akin. Si Kapitan mismo, Luso Tan. Anong pakiramdam niyo ngayon, sir? Wala, okay lang. I'm not guilty.
Ayon naman sa Bureau of Customs, matagal nang retirado sa serbisyo si Tan. Itinanggi ni Tan na kasabwat siya sa pangingikil. Inaakusahan kayo na ng expert kayo. Inaakusahan nga nila pero nandun lang ako, niyaya lang ako ni Ben Sebastian. Kumain. Sinasabi naman niya eh. Sa pahayag ng Philippine Airlines, kasalukuyan silang nakikipag-ugnayan sa NBI sa reklamo nila laban kay Sebastian. Pero nilinaw nila na wala pa silang natutuklas ang iba pang mga kahinahinalang bayad sa suspect. Wala silang maibibigay na iba pang impormasyon tungkol sa kaso habang patuloy ang investigasyon. Kulong ang dalawa sa kasong robbery, extortion at estafa. Habang may dagdag pa na kasong usurpation of authority si Tan dahil sa pagkukunwari umanong empleyado pa rin siya ng BOC. Nico Bawa, ABS-CBN News. Arestado ang isang pulis sa Makati City dahil sa sinasabing pangingikil sa mga kapwa pulis na nais magpalipat naman ng assignment. Ayon kay Police Brigadier General Warren De Leon, Director ng Integrity Monitoring and Enforcement Group o IMEG, na aresto sa entrapment operation ang 33 taong gulang na korporal sa mismong tanggapan ng Makati City Central Office Station. Nakatalaga ang suspect bilang staff ng Deputy Chief for Administration ng Makati Police. Sinasabing humihingi ng 10,000-30,000 piso ang suspect sa mga kapwa polis para mailipat lamang ng assignment. Hawak na ng IMEG ang suspect at nakadagdang sampahan ng patong-patong na kaso. Inaalam din kung may kasabwat ang naturang pulis. Nanawagan po ang Manila LGU at ang PNP sa publiko na huwag mag-swimming sa Baseco Beach. Ito ay matapos dagsain ang lugar kahit pa may babala ang Department of Health sa mga sakit na posibleng makuha sa paliligo sa maruming tubig. Nagpapatrol, Raya Kapulong. Hindi pa man opisyal na dinideklara ang tag-init. Marami na ang dumagsa sa Baseco Beach sa Tondo, Maynila noong weekend. Bata man o matanda, nag-enjoy sa pag-swimming. Para sa inyong kaligtasan, magsilabas na po tayo. Pero giit ng Manila LGU, mahigpit na ipinagbabawal ang paliligo sa Baseco Beach. There's an existing ordinance na talaga may pinagbabawal yung pagligo sa Baseco Beach and even sa Pasig River sa mga esteros. And this is an old ordinance since the 1950s pa. This was emphasized by the City Council, reiterated by the City Council in 2009 through a resolution. Pero katwiran ng ilang naliligo, hindi umano nila alam na ipinagbabawal ito sa naturang lugar. Hindi namin alam. Uwi na lang kami. Hindi na. Totoo yung mga tao dahil may nakaming siren beach dito sa aming barangay. So, primero, maniligo talaga dyan. Dami. Kalaro na pagmahal na araw. Ayon sa Manila Police District Public Information Office, malaking hamon ang pagsaway sa mga naliligo sa Baseco Beach. Naging problema doon, sasawayin ng police. Pagdating doon sa may dulo, sa kabilang dulo naman, maliligo na naman yung ating matitigas na ulo ng mga kababayan. Kaya sabi nga natin, ang mahalaga lang dito yung tinatawag natin na disiplina. Nagbabala naman ang Department of Health sa publiko sa mga sakit na posibleng makuha dahil sa pagligo sa maruming tubig. Pag tayo ay naligo sa mga katubigan o dun sa mga pinupuntahan natin na hindi natin sigurado kung saan ang daloy ng tubig na yun, maaari tayong makakuha ng sakit. Unang-una na dyan, syempre yung mga sakit sa balat, sakit sa tenga, pwedeng pumasok ang tubig sa loob ng tenga at magka-infeksyon. Sakit sa mata, you get sore eyes also, no, if you go and swim in these public places. Sinabi naman ng Manila LGU na pwede namang mamasyal sa lugar. Pero pakiusap nila sa publiko na huwag maligo sa Baseco Beach. Plano rin ng MPD na magdagdag ng pulis na magbabantay sa lugar, lalo na ngayong papalapit na ang tag-init. Raya Kapulong, ABS-CBN News. Umarangkada ang isang expo sa industriya ng construction. Sa kabila kasi ng pagtaas ng mga bilihin, naniniwala mga organizers na darami pa ang mga magpapagawa ng bahay at gusali ngayong taon. Nagpapatrol, Jackie Pascual.
Mga bagong disenyo ng bahay at mga construction material, yan ang tampok sa World Bec sa Pasay City. Binuksan ang Philippines World Building and Construction Exposition sa World Trade Center at SMX Convention Center. Tampok dito ang mga disenyo at teknolohiya sa sektor ng konstruksyon, mapabahay man o malalaking gusali. If you're planning to build a house, you can source our materials here. If you don't have like an architect or an interior designer, you can come here. Umaasa ang World Bec na lalong lalago ang industriya ng konstruksyon ngayong taon sa kabila ng inflation. Our exhibitors, our stakeholders are trying their best like to keep the price at the bare minimum, at least so that it can be afford, people can afford it. Libre ang entrance sa World Bec na tatagal hanggang March 19. Isa sa mga benepisyaryo ng expo ay ang ABS-CBN Foundation. Jackie Pascual, ABS-CBN News. Popsters, ready na ba kayo? Inanunsyo ni Sara Jeronimo ang kanyang much-awaited 20th anniversary concert na nakatakda sa Mayo. Kasama sa magdidirect nito ang mismong popstar royalty. At ikinakasana rin ng P-pop group na BGYO ang launch ng kanilang sophomore album. Nagpapatrol, MJ Felipe. The long wait is over. Kasado na ang anniversary concert ng popstar royalty na si Sara Jeronimo ngayong Mayo. Pinaka-aabangan ito ng popstars dahil ilang taon na rin ang nakalipas ng huling tumuntong ng concert stage si Sara. Espesyal ang pagkakataong ito dahil selebrasyon ito ng dalawang dekada ng kanyang karera. 15,000 pesos ang pinakamahal na ticket na may kasama ng meet and greet. Bye-bye, Philippines! This is Moomin! Sana! Guess what? We are finally meeting Rojas in the Philippines! Iyak na excited na rin ang Arojas o fans ng grupong Astro sa Diffusion FanCon ng subunit ng grupo na sina Moonbin at Sanha sa March 25. Manila ang first stop ng kanilang overseas tour. We are working hard so we can have fun with you guys. We are getting nervous but we hope you all look forward to it. Pero hindi lang sina Moonbin at Sanha ang biyaheng Pinas. Handa na ba kayo? Sa susunod na weekend na rin ang dating ng grupong Wavy para sa kanilang first solo Phantom Fan Meet sa Manila. Gaganapin ito sa Araneta Coliseum sa March 26. Mahal namin kayo. Hindi naman magpapahuli ang sariling atin dahil puspusa na rin ang paghahanda ng BGYO para sa launch ng kanilang sophomore album. Looking forward na ang kanilang fans o aces sa big live album showcase na ito sa May 12 sa SM Skydome. Ang narinig ko, ang SVIP ay sold out na. Yeah! Ayun, medyo nakaka-pressure po kasi kumbaga parang ang dami talagang nagbayad para manood and nakakatuwa isipin na ganun kalaki yung suporta nila para sa amin po. MJ Felipe, ABS-CBN News. Hindi pa inirerekomenda ng Department of Information and Communications Technology o DICT na palawigin ang SIM registration. Malapit na ho ang deadline at wala pa sa kalahati ang mga naiparehistrong SIM card sa bansa. Nagpapatrol, Jackie Pascual. Busy sa trabaho si Virginia kaya hindi pa siya nakakapagrehistro ng kanyang SIM. Ito'y kahit na susunod na buwan na ang deadline ng SIM registration. Sa aking pagkakaunawa at sa aking pagkakaopinyon, hindi ko pa naman kinakailangan pong magpa-register. Hindi naman din ako nag-worried kasi hindi natin alam baka ma-extend yung kanyang deadline ng registration. Isa siya sa milyon-milyong pang Pilipino na hindi pa nakakapagrehistro ng SIM. Ayon sa DICT, nasa 45.8 million SIM pa lang ang registered mula sa kabuuang halos 170 million na SIM sa bansa. Ibig sabihin, may higit 120 million pa na hindi nakakapagrehistro at meron na lang 40 araw bago ang deadline sa April 26. Sa kabila nito, no extension muna ayon sa DICT. Gusto po naming i-maximize muna yung nalalabing araw bago po yung deadline. Pinag-aaralan natin yung possibility of an extension but we haven't decided yet.
Pag nagpa-extend anya ngayon, posibleng mas babagal ang proseso dahil may iba na mag-aantay ng extension. Paalala nila, dapat magparehistro na lalo't meron pa ring SIM cards ang ginagamit sa krimen gaya ng mga text scam. Hindi naman po kasi natin maiiwasan na mag-doble kayod ngayon itong mga scammers before the full implementation of the SIM registration law. Yung mga unregistered SIM cards po, active pa rin po yan ngayon. Maaring ipa-extend ng DICT ang SIM registration ng dagdag 120 days. Pero sa ngayon, April 26 pa rin ang deadline. Nakahanda na rin ang mga telco sakaling ipa-extend ang registration period. Paalala ng DICT sa publiko, tumawag sa hotline 1326 sakaling may problema sa SIM registration o may reklamo sa mga text scam. Jackie Pascual, ABS-CBN News. Sinabi ng Korte Suprema na kasama sa 20% senior citizen discount ang burol hanggang sa paglibing. Nagpapatrol, Jack Batalyones. Malaking bagay para sa mga matatanda ang kanilang senior citizens ID. Malaki ang pakinabang nito sa kanilang pang-araw-araw na buhay. May 20% discount sa pagkain, pamasahe, gamot at ibang serbisyo. Ngayon, sa desisyon na inilabas ng Korte Suprema, hanggang sa huling sandali ng kanilang buhay ay mapapakinabangan nila ang kanilang senior citizen ID. Base sa desisyon, sakop ng Republic Act 7432 o ang Senior Citizens Act ang 20% discount ng mga senior citizen mula burol hanggang sa libing. Lumabas ang desisyon matapos sabihin ng isang korte sa Cagayan de Oro na tanging sakop sa implementing rules and regulations ng RA 7432 ang kabaong, urn, morgue sa ospital at ang transportasyon ng labi papunta sa libingan. At hindi kasama sa diskwento ang lote. Pero sinabi ng Korte Suprema na saklaw nito pati ang libingan. Malaking bagay para sa 61 anyos na si Aling Ofelia ang 20% discount, lalo na para sa mga may iwang mahal sa buhay. Pero palagay ko din hindi po siya enough. Dapat mas malaki ng 20% kasi unang-una, this is the last time that we can pay homage to that dead body, dead person, di ba? So kailangan mas malaki kasi last naman na niya nang ma-i-enjoy, kumbaga. Ayon kay Attorney Franklin Quijano, chairman ng National Commission for Senior Citizens, pwede pang lumaki ang diskwento. Pati po yung BAT ay magiging exempt. Exempt, Sir Peter. Ano? Opo, opo. So, pag ang isang institution ay may binabayarang BAT, at ang senior citizen ay gustong mag-avail. So hindi lang yung 20% discount, pati po yung VAT ay mai-exempt din. Ayon kay Rafael Jose, CEO ng isang memorial chapel sa Quezon City, matagal na nilang ibinibigay ang 20% discount ng mga funeral services, pati sa cremation services. Hindi lang para sa mga senior citizens, kundi pati sa mga persons with disabilities din. It includes everything, casket and services, merchandise meaning urn, or if you request for transportation, let's say, kailangan nyo ng coaster, kailangan nyo ng service car, kasama yung lahat sa ano. Paalala ng National Commission for Senior Citizens, sa mga may-ari ng punerarya at libingan sa buong bansa, dapat sundin ang batas at ibigay ang nauukol na benepisyo ng mga senior citizens. Jack Batalyones, ABS-CBN News. Humingi ng paumanhin ang NBI sa harassment at diskriminasyon ng ilang NBI agents sa mga miyembro ng media. Kaugnay ito sa operasyon ng NBI sa Roas Boulevard sa Pasay City kaninang madaling araw, kung saan dalawang Chinese kabayan ang naaresto dahil sa droga. Nang mag-inventaryo ng mga kabayan ng mga nakumpiskang droga at parapernalia, pinapipirma ng mga tauhan ng NBI Task Force on Anti-Illegal Drugs ang mga taga-media bilang mga testigo. Pero tumanggi sila dahil sa mga personal na dahilan, hindi rin naman maayos ang pagsasalita ng mga taga-NBI. Dahil dito, hiningan ng NBI agents ng ID ang mga media man. Hinaltak pa umano ang ID ng isang reporter at kinunan ng litrato.
ininsulto rin ng isang tauhan ng NBI ang isang reporter. Kasunod dito, nagpasyang lahat ng mga mamahayag doon na umalis dahil sa muna'y naranasang harassment at diskriminasyon sa paghingi ng pauwanhin, sinabi po ng NBI na iimbisigahan ang insidente para hindi na raw maulit. Tumanggi munang magbigay ng reaksyon si Justice Secretary Jesus Crispin Rebulla ayon po sa kalihim. Aalamin pa niya ang buong pangyayari. Ipinahayag ng Professional Regulatory Board of Accountancy ang kakulangan ng Certified Public Accountants o CPA sa ating bansa. Kasabay ito ng pagdiriwang naman na ika-100 taon ng mga CPA sa Pilipinas. Ayon kay Board of Accountancy Chairman Noe Quinanola, maraming graduates ang nangingibang bansa dahil mas malaki ang kita. Pero lalo manong lumalakas ang demand para sa mga accountants sa mga kumpanya dito sa ating bansa. Kaya hinihimok ng board ang mga kumukuha ng kursong accountancy na magtrabaho muna dito sa Pilipinas dahil marami din namang oportunidad sa ating bansa. Kasado na po ang plebisito sa Marawi City bukas na layong bumuo ng mga bagong barangay. Lumubo kasi ang populasyon sa ilang lugar dahil sa mga residenteng nawala ng tirahan dahil sa Marawi siege noong taong 2017. Nagpapatrol, Bianca Dava. Higit 5 taon nang nakatira sa temporary shelter sa Area 4 ng Barangay Sagunsongan sa Marawi City ang pamilya ni Abubakar. Dati silang taga-Barangay Raya Madaya 2. Pero nawalan sila ng tirahan at napilitang lumikas dahil sa bakbakan ng ISIS-linked Maute Group at militar sa isang bahagi ng Marawi City noong 2017. Dahil sa pagdami ng mga nawala ng babalikang tirahan sa Barangay Sagunsongan at Barangay Buganga matapos ang siege, idaraos ang isang plebisito ngayong Sabado sa Marawi City para sa pagbuo ng 2 bagong barangay, ang Datu Dalidigan at Buganga 2. Halos 1,500 residente ang inaasahang boboto. Magsisimula ang botohan mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon bukas. Kahapon tayo ay pumunta mismo sa ground zero kung saan doon ang galing kasi yung mga kababayan natin because they are what we call as internally displaced individuals, yung mga bakwit na naging dahilan kung bakit meron 2 barangay din sa Marawi City, ang biglang lumobo naman ang populasyon sa pong barangay, halos 700 lamang at 1,700 lamang ang boboto. Kaya inaasahan natin na bago po matapos ang oras na matatapos po ang pagboto, ay halos nakaboto na rin naman yung majority ng mga kababayan natin. Tiniyak ni Commission on Elections Chairman George Garcia ang seguridad sa lugar para palakasin ang kumpiyansa ng mga botante. Ito pong pagpunta natin dito, kasama po ang ating mga kasamahan ng mga commissioners dito po sa Marawi City, ay pagpapakita ng ating pong pagtitiwala sa katahimikan ng lugar. Nangangahulugan din po na nagtitiwala kami na kaya tayong protektahan ng ating pong santatahang lakas ng Pilipinas at saka ng Philippine National Police. Sana po ay huwag silang matatakot, huwag po silang magkadalong isip na bumoto bukas upang sila mismo magsabi kailangan bang hatiin o hindi yung 2 barangays na yan. Marami sa mga proyektong ipinangako ng pamahalaan ay naitayo na sa ground zero. Pero maraming bahay ang naghihintay pa ring maayos at muling uwian ng mga residente. Ang problema, kulang o wala silang pera. Ang pondong inaasahan ng mga taga-Marawi ay galing sana sa danyos alinsunod sa Marawi Compensation Law na pinirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte bago bumaba sa pwesto. Nitong Enero, nagtalaga na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng mga miyembro ng Marawi Compensation Board na mamamahagi ng danyos. Ako sila that within 3 months, ito po ay maibigay na po ang pondo, ay magsisimula na po sila mag-process ng mga applications for the claims sa kanilang mga compensation. Sabi ng mayor ng Marawi City, mas maayos na maibibigay ang nararapat na serbisyo para sa mga residenteng na apektuhan ng Marawi siege kung magkakaroon ng mga bagong barangay. In fact, most of its inhabitants are permanente na po na nakatira ho dito sa may Sagunsongan at sa may Buganga.
pinapag-isipan natin na instead of going temporary ay maging permanent. Pag-aaralan ng COMELEC kung kinakailangan pa ng karagdagang plebisito sa Marawi City. Bianca Dava, ABS-CBN News. Kabayan, iba't ibang pakulo na naman po ang ginagawa ng mga netizens at pabaw natin yan sa ating mga kapamilya ngayong weekend. Yan po ang tampok sa mga kwento ni Mark Logan. Yes, kabayan, siksikliglig nga sa mga videong kakatuwa ang rasyon ng ating mga netizens at ilan nating mga artista. I woke up like this ang drama ng makatuwaan ni na Regina Togi, ang filter na nakakapagpabata. Bakit may bakla sa likod ko? Ay, matandang bakla, kakaloka. Eto pa isa, si Chang. Naalala mo yung araw na baliw ako sa'yo? Wow! It's a prank. Yung proud ka sa description sa'yo, pero lalaitin mo, sarili mo. Wow. At least Barbie pa din. Barbecue nga lang. Eh, yung ganitong alas kahan. Saan ka punta? Asan yung moon? Asan? Nagalit yung moon. Ganito daw ang eksena kapag bida sa pelikula ng China at Japan, tinamaan ng bala. Pero sa India, may pa-dance number pa. Dil charakhe ki ek todo. At sa Korea naman, ganito ang bida. Tad-tad na siya ng bala pero nakatindig pa. At bago malagutan ng hininga, ayun naman oh, may pa-heart shape pa. Ayan ang bida, tad-tad na nga ng bala at pinagsasayaw na nga ng tingga, nakukuha pa rin lumaban at makipagpalitan ng putok. Sumatotal, inabot na ng isang sakong bala ang naubos sa kanya. Kung wala ka ng maintindihan, talagang hindi ko maintindihan. Hindi kita papabaya. I'm sure, natatandaan nyo pa ito kung paano ang isang sanga na pagputol-putol para mga kalaban magsipagtakbuhan. At ganitong eksena ni Julio Valiente, aka Lito Lapid, na hinahati ang bala sa dalawang kalaban. At itong eksena na mas dumami pa ang kalaban kaya ginamitan na ng shredder o kudkuran. Aba, ginaya na po yan. Mark Logan, ABS-CBN. Yun ang yun ang magic ng technology. Ah, yun. Pwede kang pabatain. Yun. Yung batang-bata, gusto mo, 20 years ago. Antindi ng filter naman na yun eh. Ay, yung technology din. Yeah. Tama. Lahat na papabata. Oo. Oh, di ba? Pwede ka rin. Sanay sa filter. Hoy, hindi ah. Over ka. Yan ka na naman eh. Baka hindi. Maniwala sila yung kabay. Baka maniwala. Huwag kayo maniwala. Oh, ano pa? Ay, tayo lang. At hindi rin totoo ang mga bagay-bagay na ano. Ano na ini-invent? Hindi totoo yung mga kumakalat ha. Fake news yun. Sound effect lang yun ha. Sound effect. Ano yun? Yun. Ewan? Oo! Madami tayo dito, ha? Hindi lang tayo. Meron pang aplodi. May cameraman. Pwede natin pagbintangan yan. Hindi, ano lang yun. Technology. Ilagyan lang muna. Okay naman yan. Kamisa-misan tayo, tumawa ho tayo sa mga balita. Hindi yung tayo tutulog pagkatapos ng TV Patrol na masama ang loob nyo dahil
kagastos naman tayo ng bilyon-bilyon. Yung mga ganon. Para, para may saya. Para may saya. Okay. Lalo't weekend. Yon, weekend. Happy weekend. Happy weekend. Yeah. Yan po ang mga balitang binantayan namin para sa inyo. Ako po si Henry Omaga Diaz. Ayan na walang sound effect. Ano bang hamon? Ano bang panahon? Tapat kami maglilingkod. Ako po si Bernadette Zambrano. Nandito kami para sa inyo saan man sa mundo. Ako po si Karen Davila. Ako naman ang inyong kabayan, si Nolly Di Castro. Marami pong salamat. Enjoy your weekend. Pero ingat po kayo ha. At magandang gabi, bayan.